Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng slime. So, ang gagamitin ko ngayon pang gawa ng slime is liquid detergent at tubig. Gagawa tayo. So, let's start ng bowl. Meron din tayo ulit. First, gagawin natin. Ito muna gagamitin natin kasi medyo maliit siya. So, may tubig tayo, glitters, liquid detergent. So, pwede lagay dito yun kasi ano siya, shake siya. And glue. So, una natin lalagyan is itong ang glue. Natin itong isa. Lagyan natin siya. Para mabilis ang gawain lang ito mga ka-people. So, ay, medyo malinaw tayo mga ka-people. So, first is bukas na pala siya. First is highlight. So, first na gagawin natin is talagyan natin siya ng Hi po! lagyan natin siya ng glue. Yan, lagyan tayo ng glue. Yan, ganyan. So, lalagyan natin siya ng glue. Ayan, medyo sige pa. Ayan, okay na yan. Then, sunod is liquid detergent. Lagyan natin siya liquid detergent. Color pink yung liquid detergent. Yan, color pink. Then, tama na muna ang liquid detergent. Next is 2 scoop of water. Magic siya. Konting tubig. 2 scoop daw eh. Konting tubig. Then, hahaluin natin siya. Tama na tayo pang halo. So, wait. Yung nagagamitin ko. So, halo. Halo lang tayo hanggang sa maging malapot na siya. Maging slime na siya sana. Titingin ng dito. Aba. Halo lang tayo. Parang nasobrahan ata tayo sa liquid detergent. Yes. I see Charlene. I maganda. Thank you. So, halo lang tayo ng halo mga ka-people. Hanggang sa maging so, kulang ata tayo ng glue. Pero kung hindi ako marunong gumawa ng slime, so, lagyan pa natin siya ng glue. Nasaan yung glue? Ito. Lagyan pa natin siya ng glue. Medyo kulang pa tayo sa glue na pagdami yung liquid detergent natin. Kaya napupuno siya. Ariel is Ariel. Ariel.
guys. Kapag... Lagay mo dito. Oh, ang ganda. Lagay mo lang kasi dito. Wala naka-isling eh. Hindi ko naman sinisira. Ganyan, oh. Gusto mo hati tayo. Dali. Ayoko. Maganto ka rin, oh. Wow, it's so beautiful. Hindi naman didikit sa kamay mo yan. Ah, ayun, yan. So, ano po siya sa slime na to. Lagay mo na. So beautiful slime. So, ganda-ganda na nagawa ko. Umalis ka dyan, wala akong lightning. Sa apay kita ito. Ang ganda Apa niya. adalah informasi. Apa lagay? You met me behind. So, ang ganda niya na, guys. Uli lang ako. Umahaba siya. Ang ganda. Lagay mo lang kasi dyan. Ito yung slime. I-open mo na. Wala mo may ano pa yan eh. Stress reliever ata to. Sige na. Nalangga ko ng tubig yan. Sige, nalangga ko ng tubig. Sumawati tayo. Wow, slime. So, dumikit siya sa kamay ko. Nakakabit siya. Lagay mo na. Wait lang naman kasi. Alam mo, nadudumi na yung paa mo eh. Ew, yeah.